Hi guys, I'm Roy. At sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung yung jigsaw na bibili nyo ay fake. So, let's start. So, dito po sa video natin, ituturo ko po sa inyo, syempre, kung paano nyo po malalaman. Tsaka bibigyan ko po kayo ng maraming tip. So, katulad po ng mga previous natin na videos, meron po tayong fake. Iko-compare po natin sila, tsaka left and right, para po makita nyo kung ano ba talaga yung itsura ng fake at saka itsura ng original. So, dito po sa ating video, ang ating model ay ito po, Bosch GST 700. Yan. So, let's go! So first, dito po muna tayo ulit sa kanilang packaging, syempre. So, dito po yung, syempre, original natin. Ito naman po yung ating fake. Again po, katulad po dun sa ating fake na cordless drill, ano. Ito pong fake, wala po siyang Bosch. Yan. Hindi po katulad nito, merong Bosch. Again po, bakit po wala? Kasi hindi po nila ito maipapasok kapag meron pong nakasulat na Bosch. Yung iba po, ang ginagawa nila dito, nilalagyan nila ng sticker nandito po sa taas para magkaroon po ng Bosch na logo. Pero titingnan niyo po, itong mismong model niya, wala pa rin pong Bosch na nakalagay. Dito po kompleto, meron po siyang Bosch na logo, meron din po yung kanyang, syempre yung pangalan, tapos meron din pong model, yung GST 700. So, ayan po yung isang giveaway or tip natin para po malaman nyo yung inyong bibilin ay fake ba. So kapag po bibili kayo nito, lagi niyo po itatanong yung actual na picture. Ito po siya. So bubuksan na po natin. So yan. So yan. Ito po yung sa fake. Ito yung sa original. Again po, meron po siyang bar dito. Tapos meron po siyang sticker. Yan. Iba po yung carton din nila. Medyo iba po ang feel So, dito po muna tayo sa mga kasama nung unit, ano. Dito po tayo sa original muna. So, ito po, again, yung kanilang manual. Dito po sa manual na to, medyo brownish po siya. So, nakikita nyo po ito. Yan. Yan. So, para siyang wet mark. Pero oil po yan, ha. Oil po yan na galing dito sa ating unit. So, factory oil. Siyempre, lalagyan po nila ng oil yan. So, bubuksan po natin siya. Again, marami po itong mga languages. So, check ko dito, original instructions. May Chinese, may Japanese, tapos yan, iba-iba pa po. So, Thailand, France, yan, iba-iba. Taiwanese, tsaka Chinese pala yun. Yung TW. Yan. So, ayan po sila. Again, dito po sa ating fake, tignan niyo po yung kanilang manual. Wala po yung jigsaw. So, drill. Ito pong drill ulit, tapos grinder. So, isa pa yan sa mga giveaways na fake po ang inyong bibili. Ito po manual, okay na? Tabi muna natin yung ating manual. Dito po tayo sa mga blades na kasama. So, ito po yung original. Yan, Bosch na blade po siya talaga. Yan. So, meron po basic for wood. May iba-ibang klase po kasi na blades ang jigsaw. Meron po siyang fine cuts, merong rough cuts. Pero yung mga rough cuts po, mabilis naman yung pagkakakat niya. So kung kailangan nyo lang siyang ipalitin, yan. So rough cut po. So iba-iba po siya, katulad po ng circular saw blades. Mas maraming ngipin, mas fine, pero mas matagal po. So minsan meron pong mga maninipis din dito. So yan. So Bosch po yung nakalagay, ha. Dito naman po sa ating fake, doon sa free, ayun po yung nakalagay sa kanya. Tush. So, hindi ka alam ba? Tush. Tapos, ito po, meron din siyang numbers, tapos wood. Yan. So, ito po meron siyang guide. For rip cuts po yung mga ganitong guide eh. Kadalasan po ito sa circular saw, pero meron ang kanilang jigsaw. So, next po, dito meron tayong Allen wrench. For adjustments po ito. Tapos, meron po tayong guard. Doon sa blade guard. Kasi medyo matalsik po ang mga wood chips nito. Lalo po kapag yung rough cuts yung gagamitin nyo. Mga rough na blades. Medyo madumi-dumi. Kaya nilagyan po nila ng ganito. So, yan po yung mga kasama niya. So, ito na po ang ating unit. Mismong unit. Again po, original syempre. Tapos, fake.
ito po yung isa sa mga laging gamit ni Bosch. Yan. Yung ganito pong plug. So, rounded po siya. So, European style po yata yung mga ganitong plug. Pero dito po sa ating fake, no? Ganun din sa kanya. Rounded na din. Doon po sa ibang mga fakes, meron po siyang flat. Tapos, ito po, merong rounded. So, isa lang po yun sa mga indicators kung fake or oriba. Ito po ginaya niya, round. So, kung dito lang po kayo magbabase, nako, hindi po yan. So, next naman po, dito po sa kanya, ang lock po niya ay ito. Ito pong red. So, kung gusto niyo pong i-lock, yan. Dito naman po, ang lock niya, ito, black. Yan. So, parang ganito po yung sa drills. So, hindi na po nila pinag-aksaya ng oras. Yan. So, ginaya lang po nila yung sa drill. So, ganito. Ito po, ito. Yan. So, meron din po siyang speed. Yung speed po nung ganon. Yan. Yung sa blade. Basta yung ganon-ganon niya. Ito, meron din po siya. Yung sa speed. Kaso, ang wala po dito sa ating fake is yung pendulum. Ano po ba yung pendulum? Yung ito po. Yan. So, yung pendulum po, yung nangyayari dun sa blade niya, hindi po siya straight na ganon. Pwede po siyang parang paikot or palaki ng palaki yung kain. So, kung gusto niyo pong malaki yung kain or magbilis, isiset niyo po siya sa number 3. So, kung gusto niyo pong fine cuts, isiset niyo po siya sa 0. So, pag po 0 kasi, yung blade po niya, steady lang. Straight lang na gano'n. So, kapag po 1, medyo gumagano lang ng konti. 2, 3. So, 3 po yung pinaka malaki, yung ikot na gano'n. So, sa ganito po, wala. So, titignan naman po natin ito, yung kanyang logo. Dito po sa fake, again po, hindi po sila pwedeng maglagay ng logo dito na naka-emboss, katulad po ng ganito. Kasi syempre, ulit, ma-check po yan. So, sticker lang po siya. Dito po, ang sticker po dito is yung model number. So, ito po yung sa kabilang side. Dito naman po tayo sa kabila. Dito po sa kabilang side, dito po yung kanyang serial number. Yan. Hindi na po model number, serial number. Mali po yung sa previous na videos ko. Serial number po pala yung pangalan niya. So, ito po, iba-iba po ang serial number ng unit. Kung mapapansin nyo po dito sa ating fake, ang kanyang serial number ay pare-parehas. Kadalasan po, dito, ang 4-digit number or year. 2019, 2020, 2018, 2017. Ito, 7001. Isa po sa indicator na fake po ang inyong jigsaw is kapag po made in Germany. Ang jigsaw po ni Bosch, lalo po itong GST, made in China. So, again po, original po ito, made in China. Pag po nakasulat made in Germany, magdalawang isip po kayo. Mas mataas po yung chance na fake kapag po made in Germany yung item. Kaya lang po sila gumagawa sa Germany kapag po mga high-end na mga tools. So, ito po medyo low-end po ito eh. Kaya medyo mura-mura siya. So, ito po, sa China lang ginagawa. Kailas po, China, Malaysia, Mexico, yun. Doon po yung mga low-end na mga items eh. Pag high-end, doon na po sa Germany. Yan. So, ito na po yung kanilang itsura. Dito po sa ating items, tetestingin po natin ito para po makita nyo kung anong pinagkaiba ng original sa fake. Kasama po sa testing, ito po. Ito pong cordless ni Bosch na GST 12 volts. So, yan. Tatlo silang itetest natin para po makita nyo talaga kung bakit mas maganda ito si Orid versus dito sa ating fake. Yan. So, dito po sa ating test, ito po yung water test. So, malalaman po natin kung yung ating tool malakas yung vibration. So, ito po yung tubig. Yan. So, para po makita natin na wala pong gagalaw nito na lamesa para gumalaw na. So, i-test na po natin, ano? Yan. So, ito, nakasaksak na po ang ating. First po, dito tayo sa ating original. Yan. So, mapaganahin na natin. So, kita nyo po yun. Nakaset po siya sa 3 Naka number 3 po yan. So, kaya medyo aggressive siya. Again. So, yan. Gumagalaw po yan, ha? Yan. So, next naman po, dito tayo sa ating fake. Yan. So, medyo magalaw din po siya.
nakita niyo po, gumagalaw ito. Yan. Sa sobrang lakas niya ng vibrate. So kung halimbawa hahawakan ko siya, no, hawakan ko po siya dito, makikita niyo po, gagalaw 'to mag-isa. Ayan. So siguro lagyan natin ng tali para mas maganda. So dito po itatali natin siya. Ito. Yan. Para po matest natin kung gaano ba siya kakangkarot or ka-stable. So don't try this at home. Kasi baka biglang magwala ang inyong. So medyo gabi-gabi na po dito sa amin eh. Kaya so okay na siya. Ganun din, itatali natin din siya. So para po makita natin ang kanilang vibration. Yan. So ayan na po sila. So, iti-testing na po natin siya. Pag po ito sinaksak ko, automatic on po yan. So, titignan po natin kung gaano sila kagalaw. So, don't try this at home. Ayan. So, ayun po yung sa original Ayan. So, tanggalin po natin. Ayan. So, dito lang po tayo sa fake. So, ito lang po yung hawak ko. So, tanggalin na natin to para makita. So, ito na po siya. So, nakita niyo po kung gaano ito kalakas gumalaw compared po dito sa ating original na halos hindi po siya gumagalaw. Ito po nakaset pa to ng 3 So, yung kain po nito medyo malaki. So, ayan po ang kanilang comparison, ano. So, ano pong ibig sabihin nun? Dito po sa ating original, hindi po siya gumagalaw. So, nakita niyo naman po, kahit naka number 3 siya, hindi siya ganun kagalaw. Hindi po katulad nito. Ito po, nagta-travel siya talaga. So, kapag po tayo gagawa ng mga precision works, katulad po ng mga panels or yung mga malalaki na pang-decorative, ito po maganda, kahit po dun sa mga dikit po sa line. Ito po, kapag dinikit nyo sa line, alanganin. Baka po tumaliwas eh. Kaya kung gagamitin po natin ito sa business, yan, or kung gusto natin ng medyo pulido na finish, mahirapan po tayo dito. Lalo po kung mga straights. Kasi nakita nyo naman po, masyado po siyang vibrate. So isa pa po dito sa ating fake, ano, po ito ginamit nyo, manginginig po talaga yung kamay nyo after nyo tong gamitin. Dito po, wala po kayong masyadong mararamdaman eh. Kahit po habang ginagamit nyo siya, hindi po lumalaban yung itong jigsaw. Hindi po siya pumapaling sa kaliwa, hindi po siya pumapaling sa kanan. Steady lang po siya. Konting trivia lang po. Ang Bosch po ang gumawa ng kauna-unahang jigsaw. So, sila po yung nag-invent ng jigsaw. So, kaya yan. Ito po ang kanilang number 1 para sa akin. So, tsaka po para sa akin, ito pong jigsaw ang inyo sigurong entry level na tool kung gusto nyo po ng cutting. Bakit po yung jigsaw? Kasi mas safe po ito kaysa sa ating circular. So, hindi siya intimidating. Medyo tahimik po siya gamitin. Pero yun nga lang po, mahirapan kayong kumuha ng straight cuts kasi syempre hindi po ito ginawa para sa straight cuts. Pero practice, pwede. Pero alam niyo po yun, mas maganda kung circular. So, ito pong ating jigsaw na GST 700. Nagkakahalaga po ito ng 3,000 plus. Mga 3,001. Yan. Yan po yung jigsaw natin. Pag po nag-sale, siguro mga 2,999. Yan. Pero ito pong ating fake naman, ito po ay nagkakahalaga ng mga 1,299 po yung nakita namin sa Facebook na pinakamura. Pero, syempre, baka po masira ng masira yung inyong mga materyales, mga ganyan. Pero po siyang rason kung bakit siya mura. Kaya, ingat-ingat na lang po kayo. So, papahabol po natin yung ating cordless na jigsaw. So, check po natin kung gaano siya katahimik at saka kung gaano po siya kales magtatatalon. Yan. So, i-check na po natin ang ating GST 12 volts. So, medyo tahimik po siya, or ito po siguro yung pinakatahimik na jigsaw nila. Yan po, so if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments ano po, regarding dito po sa ating video,
comment nyo lang po sa baba. Tatry po natin silang sagutin. So, yun na po. Thank you!